Hey guys, it's me Ange and welcome to another cooking vlog. Ang lulutuin natin for today is isa sa pinaka-paborito ng mga Pilipinong merienda. Ito ay Ginataang Halo-Halo. These are the ingredients: grated coconut, gabi, kamote, saging na saba, glutinous rice, langka, sago, asukal na puti, at asin. Simulan na natin ang pagluto ng ginataang halo-halo. Lagyan ng tubig unti-unti ang glutinous rice powder para makabuo ng bilo-bilo. Lagyan ng tubig ang niyog. Magandang tip, lagyan ng mainit na tubig para mas lumabas ang gata. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Isala ang pinagpigaang niyog para makuha ang coconut milk. Magtabi ng kakang gata para mailagay sa huli ng ating pagluluto. Ilagay ang gata sa kaldero at pakuluin. Kapag kumulo na ang gata, maaari nyo nang unang ilagay ang gabi dahil ito ang pinakamatigas sa ating mga sangkap. Ilagay ang kalahating parte ng asukal para manuot ang tamis sa ating gabi. Ilagay na ang asin to bring out the sweetness in you. Ay, nangginatan pala. Matapos kumulo, maaari na nating ilagay ngayon ang kamote. Ilagay na rin ang saging na saba. Ilagay ang sago at natirang asukal. Ngayon naman, ang bilo-bilo. Dinamihan talaga namin dahil paborito namin ito.
Ang dami, di ba? Hindi pa rin ubos. Ngayon, ilagay na ang langka. Ang bango. Pag lumutang na ang Bilo-Bilo at ito ay nag-submit at nag-comply sa classroom, ay pwede na pala ikaw lumabas. Kapag lumutang na ang Bilo-Bilo, ibig sabihin ito ay luto na. Idagdag ang itinaping kakang gata. Matapos kumulo, patayin na ang kalan. Luto na ang ating ginataang halo-halo. So, titikman na natin. Sarap. Tama-tama yung tamis. Tapos, ang sarap ng yung gata. Gatang-gata yung lasa niya. Sobrang creamy. Ito masarap yung Bilo-Bilo. Nalalasahan ko rin yung langka. Sarap. Bali yung gata na ginamit dito is 3 pirasong malalaking nyog. Cost around 35 pesos each. Kaya malalasahan mo gatang-gata. Yan. Thank you for watching, and don't forget to hit the subscribe button below and turn on your notification bells.